Pangalan nyo lang. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga kapatid sa pananampalataya mula po sa San Andres Apostol, sa Candaba, Pampanga. Ayan. So sa ilang sandali lamang po, tayo ay magsisimula sa ating muling programa bago po ang ating banal na misa. Natay lang po natin maipasok ang dalawang imahen at magkakaroon po tayo ng maling programa. Kung nangangailangan po kayo pumunta sa CR, meron po tayo ng CR dito sa side, left side, meron din po sa right side. Get it.